guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng kalderetang talong. And here are the following ingredients. Ang ating talong, hiiwain natin to ng pahaba. Depende sa laki ng talong nyo kung gaano kalaki ang hiwa. Habang hindi pa natin to ginagamit, ilagay nyo lang ito ibabad nyo lang sa tubig para hindi siya mangingitim. Ang ating first step, magpe-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan. Igigisa natin yung onion. Para lamutin lang natin to. At yung ating tomatoes. Kasi lang natin to hanggang sa lumambot. Ready na yung ating kamatis at sibuyas. Ilagay na natin yung garlic. Hintayin lang natin lumabas yung aroma ng garlic. Ilalagay ko na rin yung ating giniling beef. Pwede din kayong gumamit ng chicken. Pansahog lang itong ating beef. Gigisa lang natin to hanggang mag-brown yung ating beef. Ayan, ready na yung ating beef. Ilalagay na natin yung tomato sauce. Yung ating soy sauce, yung ating liver spread, at konting tubig. Simmer lang natin to hanggang sa lumapot yung ating sauce. Yan, nagsisimmer na yung ating sauce, pwede na natin to lagyan ng pepper to taste. At tikman nyo na lang kung tama na yung alat ng ating soy sauce. Kung medyo matabang, mag-add na lang kayo ng konting pang salt. So, natikman ko na to, okay na sa akin yung lasa niya. I-add ko na rin yung ating grated cheese. At yung ating bell pepper. Simmer lang uli natin to hanggang sa matunaw yung ating cheese. Another quick and easy recipe na talong na kakaiba dahil kaldereta. And lastly, ilalagay na natin yung talong. Mabilis lang to. Hanggang sa maluto lang yung talong. Pero huwag nyong i-overcook para hindi lanta. Yan, after 5 minutes ng simmering, luto na yung ating talong. Pwede na natin itong i-switch off at i-transfer sa ating serving plate. And there you have it, our kalderetang talong. Best served with rice. Tamang-tama itong ating kalderetang talong. Swak na swak sa ating budget. So sana magustuhan nyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.